Hi guys! Good afternoon, good evening, saan mang sulok kayo ng mundo ngayon. Yung si-share ko sa inyong video ay continuation nito last week. Yung 150K hanggang saan kaya aabot sa pagpagawa ng bahay. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano pa yung mga improvement ng mga nagawa last week. Kung bago pa po kayo sa aming channel, paki-subscribe naman po. Paki-like and share at paki-hit yung bell button para maging updated kayo sa aming mga susunod na mga videos. So halika na! Hi guys! Today na po naman nila kasi bukas po magbukas na. So akyat ako dito. Dito, ayan may hagdan ko na. Ayan akyat ako para makakyat ako doon sa taas. Tingnan natin kung anong magagawa nila. Akyat ako. Kasi ginawa na to para bukas dito sila magbubuo sa harapan, naghahalo pala sa harapan. Bakit ako? My gosh. Ano ako? Malaglag yung cellphone. Ayan, dyan yung bakit ako. Hindi naman siguro ako dito. Ano lang lang. Na sila ng bubong. Inaasawa ko, nakakit na daw ako dito. Ayan. Wait lang. Eh, meron ng hagdan eh, kaya nakakit ako. Tutuklap na sila ng bubong. Para bukas, dire-diretso ng sabuho. Naku, huwag naman sana tumulan. Kumulimlim pa naman. Problema ko nito, pakit ko pababa. Oo, lumawak. Nadagdagan ba? Ilang ano ang nadagdag? Ha? 20. 20 meter? Ay, 20 ano? 20? 27. Ah, 27. Hindi ako makapunta sa kabila. Ayoko na umakyat. Topi! Ayun, kalaro ng snow. Sana yung si Topi sa kabilang bakod. Kalaro ni snow. Ay, ni storm. Di dumating si ano pa, Jackie. Di dumating si Jackie. Tapos, yung kabila na yun, yung bubong babalik na rin kasi space na siya para naman doon sa isang kapatid ni Salty na teacher. Eh, hindi pa pinagawa. So, yung bubong babalik na rin na lang papunta dito yung bagsak ng tubig. So, yan, magkakapatid po lahat ng magkakapitbahay. Ayon sa kuya nila. Sa amin dun, sa dulo. Tapos ayun naman sa kuya nila. Yung doon sa kuya din. Ito, katabi, ate nila. Tapos ito naman, ang kapatid. Ito kasi yung ginagawa ngayon, kabuo ng bahay ng biyanan ko. Ang baba nito, ang nakatira, dalawang kapatid na matandang dalaga. Kaya ang pagawa ng sandilang kapatid, sa taas lang sila. Kagaya dito. Sa taas lang din to sa kanila. At ang baba nito, dapat space. Kasi para merong pag nag-birthdayhan, may mga okasyon, may space. Kaso may nag-occupied sa baba, pansamantala. Tapos ng hangin. Ang problema ko nito, paano sa bababa. Ayun, nakatakyat kasi.
paano ako bababa? Baba muna ako. Ayun, delivery ng ano? Ng Graba. Maagang deliver. Dalawang elf po at saka dalawang elf ng buhangin. At saka yung mga sementong dadating. Ayun, namaya po na yung videohan. Kain muna kami. Ang ating kapat. Ayan, naka-ready na siya para bukas. Magbubuhos na bukas. Ayan. Ang kita na dito. Ayan, nagle-level po sila. Oh, Ling. Baba. Ako kuha, ha? Ako kuha. Sige. Oh, huwag ganun pa. Di. Okay, ikaw kumuha. Op. Ikaw kumuha. Gano'n siya kabila. Sige, kuha ka. Ito naman sa kabila. Para magpantay. Iba pa? Para pantay yung buhos bukas? Oh. Okay, oh, sige. Okay to. Di. Diyan ka lang. Tupiin mo. Taas mo yung host mo. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ah, so kailangan level lahat ng ano sides. Kailangan doon siya sa may chok. 'Yun yung ano, doon lang siya. Ah, tapos ikaw. Tapos ikaw ang mag le-level. Yung host. Makling. Kuha mo diyan 'yun eh. Diyan ka lang. Ah, 'yun ang pinaka base. Doon ang base. Tapos ikaw ang taga-kuha. Yan pala yun. Yan pala yung gamit niyan. Ano? Okay? Oh. Ikaw ang kuha. Ikaw, hindi ako. Oo. Oh. Ka. Okay, wala. Tapos doon naman sa kabila. Baba mo makling, lalabas ang tubig sa akin. Oh, yan. Oh, sige, kumain mo. Ha? Pwede, ano, oh, itas. Oh, yan. Dami lang ang pinakahanggat ako. Baba mo yung mas kuya. Wala, ang baba na, oh. Hangin? May bubbles? Wala pala yun, yung kanina. Wala? Wala pala yung kanina. Ah, wala ka ka. Gay! Sige, wala nga ako dito. Hindi ka umabot sa akin dito. Baka kulang ng tubig. Ito yung tubig ko. Itaas mo yung host mo. Taas mo. Itaas mo yung host mo. Uy, pakinig ka na. Ito, angat mo. Ah, nangat na. Oh, yan. Yeah, alam mo yun. Spotty mo. Yung tubig ko, dito sa katawan eh. Wala sa, ano. Tubig ko, mga dito. Ayun, angat na yung tubig mo. Ayun na. Diyan, hindi ko makakumuha diyan. Diyan, hindi ko makakumuha. Baka nagkulang ng tubig pa. Wala na, ito na yung tubig ko. Sabay, guhit mo dyan. May araw. Ayun, pinapantay yung tubig dun. Kasi hindi magkaano yung level ng hose. Hindi pinapantay. Kasi mayroong pala mga bubbles sa loob. Ayan, kailangan matanggal yung bubbles para magpantay level yung tubig. Ayan, mahirap din pala kumuha nung... Hello, eh.
Ayun guys, ayun na yung mga nagawa after 9 days. So, alam nyo, may kikwento ako sa inyo. Diba nagle-level yung asawa ko para bukas magbubuhos na ng slab. So, kailangan i-level lahat na mga sides. Ang nangyari, diba nakita nyo, na hindi talaga nagle-level, hindi talaga umaakyat yung water, hindi siya nagle-level doon sa pinaka-base ng hose, ng tube. So, ang ginawa ng asawa ko, ba tinaktak na ng tinaktak niya? Kasi baka may bubbles na nakapasok doon sa hose, kaya hindi umaakyat yung tubig. So, ganun talaga ng ganun. Umabot na kami ng halos 45 minutes, hindi talaga siya nagle-level. So, ang nangyari, iniwan na namin. Kasi meron na namang nakialam. Kasi last week, yung nagpagawa na nauna sa amin, yung isang kapatid namin nagpagawa, pinaka last day na din ng trabaho. Yung trabahante nila, last day na kasi uwi na ng Cavite. Tapos, ubos na rin yung mga materyales. So, ang last na ginawa nila is magta-tiles. Alam nyo ba na hindi tumalab yung grinder doon sa tiles? Ganun talaga nangyari. So, alam nyo yung ginawa ng sinabihan yung mga trabahante na makiusap na patapusin sila kasi kailangan na nilang umuwi. So, ang ginawa ng husband ko nung araw na yon, nung magle-level na, iniwan namin. Kasi kahit anong gawin namin, hindi talaga umaangat ang tubig. Na pantay naman ang tubig, pag iangat mo ng ganun, pantay yung tubig doon sa hose. Pero pag i-level mo ng ganun, hindi umaakyat ang tubig doon sa kabila. Kasi ang base niya nandun sa kabila. So, yun ang pagbabasehan. So, kailangan yung base, yung tubig na level doon sa base. So, yung sa asawa ko, kailangan ma-level din niya doon sa kabila. So, hindi umaakyat ng tubig. So, ayun na. May tinatawag kasi kaming paltok. Si paltok, pagka ayaw pa niyang patapusin yung ginagawa mo, ganun ang ginagawa niya. So, kailangan makiusap ka sa kanya. So, ang ginawa namin nung araw na yun, iniwan na namin. At 4 o'clock ata yun. Kasi 3 o'clock, nag-umpisa na yung asawa ko na mag-level eh. So, 4 o'clock, iniwan na namin. Hindi na namin tinapos yung pag-level. So, sabi niya, sige, bukas na lang ng umaga. Kasi nakikialam na naman si Palto. Kasi pag dito sa bahay din namin, yung bigla na lang nawawala na gamit. Hala, yung gunting na nandyan lang naman nakasabit sa may malapit sa may lababo. Hanap ka lang, hanap din makita. Kahit anong gamitin mo talagang hanap din makita. Huwag mong hanapin after mga ilang days. Andyan na, lalabas na siya. Ganun. Aga ng nail cutter. Ano, may lagayan kami ng nail cutter. Maghanap yung anak ko, man, nasan yung nail cutter? So, hanap ako ng hanap kung nasaan na baka mamaya nailapag-lapag kung saan-saan. Kahit anong gahalong katin ko na yung bangbong bahay, di ko makita yan. After mga 2 days, 3 days na nawala na sa utak mo yon, di mo na hinahanap. Makikita mo na lang na dyan lang pala sa ibabaw ng TV. Na kung tutuusin, hinahanap ko na yon sa ibabaw ng TV. Ganun yun dito sa amin. So, hinahayaan lang namin sila, gusto lang nilang maglaro. So, sa mga hindi naniniwala, okay lang. Sa mga naniniwala na meron talagang ganun. Diba? So, yun lang. Salamat sa panunood. Meron pa po itong part 3. Huwag nyo pong kalimutang panuorin uli. Kung ano man yung susunod pang mangyayari doon sa pinapagawang bahay. So, yun lang. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.